sa ating channel, Swertres Cebu TV. Okay? So karon mga ka-Swertres, since na-update na nato ang ang 2023 na guide sa STL, karon ari na punta sa 3D Lotto or 3D National mga ka-Swertres. Okay? So karon ang atong itudlo mga ka-Swertres or tutorial, no? Paano gumawa ng pairing numbers sa 3D Lotto gamit ang every draw angle guide. Okay? So kung usbon mga ka-Swertres, ang atong every draw angle guide is moving ni siya mga ka-Swertres, since ang atong gikuha ni na pairing ay in every draw mga ka-Swertres. Okay? So mo ni siya mga ka-Swertres. Again, nanapod tay chart, no, na gibuhat mga ka-Swertres. Okay? So gamit ang every draw angle guide. Okay? So una natong buhaton mga ka-Swertres, or una our first step nato dinhi mga ka-Swertres, no? O unsa to previous result, no? Ang atong kuha dinhi is yung previous result, since every draw man ta mga ka-Swertres ang atong gusto makuha na pairing guide para mabuhat ang atong combinations. Okay? So for example lang, mangita ta og date sa January na duol mga ka-Swertres. Kanilang sige, for example January 13, no? So 5 PM mga ka-Swertres. Okay? So 5 PM is 132 mga ka-Swertres, no? 132 or 2 PM. Pwede ra pud 2 PM mga ka-Swertres, no? Or bisag unsa mga ka-Swertres, basta ang yung importante ni is previous result. For example, ang gusto nimong kuhaon is sa 2 PM, no? So ang imong imbutang din mga ka-Swertres, no, is katong resulta sa 9 PM. Okay? Para makuha niyo ang possible pairing number sa 2 PM sa kanang adlaw mga ka-Swertres. Okay? For example, 132 mga ka-Swertres sa January 13, no? Kuha lang ko sa Google para na may basihan mga ka-Swertres, no? Para sa dulatan rin nag-butang-butang rag numbers na tuwa mga ka-Swertres, no? Pwede nyo i-search mga ka-Swertres, no? Sa Google, o 132 bagay resulta sa January 13. Okay? So 132, same lang yapon mga ka-Swertres ang atong pamaagi, no? Continue lang. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0, and 1. Okay? So again, no? Ato lang yapon i-remind mga ka-Swertres na maabot na ta din hinga side magawa sa pairing numbers, no? If naay same digit mga ka-Swertres sa previous result or sa resulta. Okay? For example, kung pananglita na baroy 2 dinhi or 1, kini yung base mga ka-Swertres 132. Kung naay 1 diri nga side mga ka-Swertres, no? So pwede nyo ning kuhaon as defend na pairing number. For example, natay 1. So ang yung makuha ni na pairing number is 10 and 18 lang mga ka-Swertres. So kanara siya dili mo pwede mag 15, no? Diba ni mga ka-Swertres na yung ikatulo na combinations mo niyang nasa blanco, no? So mabot ta din na mga ka-Swertres unsaon pagkuha sa ikatulo na combinations, which is yung applying sa to activity or proper using the syndicate and mirror number. Okay? So diri lang sa ta focus sa unsaon pagkuha, paano gumawa o paano ang pagkuha ng pairing numbers sa 3D Lotto. Okay? So diri mga ka-Swertres, no, ang ato ang makuha diri na combinations is pairing, no, is 1 3 3 3 2-4 lang og 2-5 and 4-5 mga ka-Swertres. Okay? So mo ni siya mga ka-Swertres ang yung makuha akong usbon. No, nindot siya kung nasa doble kay usara nga combination, since same ani mga ka-Swertres, no? Dapat tulo ni siya. Okay? So since doble mga ka-Swertres, no? So mao ra siya usa, duha. So 3-3 pair na double and 1-3. 2-4, 2-5 mga ka-Swertres and 4-5.
Okay? So, resulta sa 9 PM sa January 13 mga kaswertres, no? January 13, 2024, no? Is, sorry, 024. I mean, sorry. 9 PM, sakto mga kaswertres, no? Is, 024 mga kaswertres, no? 0, 0, 2, and 4. Okay? So, muna siyang resulta mga kaswertres, no? Sa 9 PM draw sa January 13 mga kaswertres. Okay? So, ato i-check mga kaswertres, no? So, na diya mga kaswertres si 24. Okay? 2, 4. So, naa siya mga kaswertres. No, yun na ka simply mga kaswertres, no, nga to ang pagkuha, no, sa pairing number, no, gamit na tong every angle guide mga kaswertres, no, every draw angle guide. Okay? So, for example mga kaswertres, na napod tay paakyat, no, January 17 or January 15 mga kaswertres, no, ato i-try na pod mga kaswertres, no. Kini siya mga kaswertres, no, dili tud ni siya ingon na 100% gid mga kaswertres, no, na permanente gid mong makuha ang pairing number, pero dako kaog assurance ani mga kaswertres, no, kaysa mag-random pick ka sa mga number mga kaswertres, no. Usab po ni itong gigamit mga kaswertres sa atong pagpanghatag o guide mga kaswertres. Okay? So, pwede kayo ninyo i-observe and then i-apply mga kaswertres, labi na katong sa mahilig mag-compute, no, sa ilahang sariling number mga kaswertres. Okay? So, for example mga kaswertres, on January 15, 9 p.m. 9 p.m. is 138. Pakicheck na lang ko mga kaswertres, no, para namoy basihan, basig pakaingon mo nagpatakarta mga kaswertres na hatag din og example, no. So 138 same lang gyapon, continue lang gyapon mga kaswertres. Okay? 138 continue lang gyapon. 2, 3, 4, 5, 6, and 7. So, ano lang siya mga kaswertres, no? Dali ra kay siya mga kaswertres, no? Ay mo kalibog mga kaswertres. Okay? So, same lang gyapon mga kaswertres, gyapon ta, no? Dikita sa resulta mga kaswertres. Okay? 1339808 no? Mga kaswertres. Maratong pairing. Andi ang resulta sa January 15 is since 9 PM man ta, no? 9 PM man ta mga kaswertres sa January 15, no? Ang atong gikuhanan na pairing is para mani sa alas 2, no? Sa January 16. Okay? So, ang resulta mga kaswertres sa January 16, 2 PM, 137. January 16, 137. So, to check, so 13 mga kaswerte, dara mga kaswerte, 13, no? 137. So, ano siya mga kaswerte, napakasimple lang mga kaswertres. Okay? So, again mga kaswerte, so sa wala pa nakasubscribe, no, like and share, please subscribe and channel and i-hit niyo ang notification bell para update ka sa tiang mga bagong uploads na video o revise o update na mga tutorial guide nato mga kaswertes, no, kay daghan patag guide mga kaswertes, no, na akong ihatag sa inyo mga kaswertes, no, and usab, no, proper using sa syndicated mirror number mga kaswertes, no, abangin na ninyo, no, ako po nang i-upload ris as requested, no, sa ato mga FB page followers and YouTube mga kaswertes na subscriber, no, para sa mga kaswertes na mo'y guide inyuha natamdan mga kaswertes, no. Makatag sad ko og angle guide, no, swertres angle guide chart para sa karon nga bulan mga kaswertres, no.
So, ano lang mga ka-shortress, and good luck mga ka-shortress, no, sa ang gamit, no, ani ato ang guide. Pwede sad mga ka-shortress, no, yung gamiton ang resulta ganina. Okay? Kaninang January 17, no, sa 2 p.m. Okay? 2 p.m. siyempre gyapon mga ka-shortress ang inyong buhaton. Okay? Kung panalitan sa 5 p.m. yung inyong kuan na pairing is sa 2 p.m. ibutan nyo ang 2 p.m. din resulta is 571, no, so same ra gyapon mga ka-shortress, 2 3 4, no, continue ra gyapon mga ka-shortress. Okay, so simple lang na kasya kayo mga ka-shortress, no, dali ra ninyong makuha mga ka-shortress. Okay, so good luck, and keep safe po kayo always mga ka-shortress, and again, don't forget to subscribe our channel.